Ayan o, siguro to. Eh.
pala dito na ako nagbibakal dito. Tagal yan. Ayun na, 25. Dito pala maganda sa akin. Meron ding nag-aano doon sa akin. Ano ba yun? Pag-ibig! Hey! Pilipinas! Philippines number 1! Mamaga pa yung golfer's elbow ko. We are together! Pati na kasi. Close na. Uwi ka na. Huwag ka na magalit. Panis na naman. Panis na naman yung mga fans ni Isko. Umiiyak yung mga fans ni Isko dito. Aray! Parol? Parang ganyan nakikita ko parol dun sa ano, Bulacan. Ano yun? May pumupuntang drone. Ah, Chinese ano? Ano kaya ibig sabihin yan?
ata. Ay, ito ano yan lahat. Eh! Lobot na. Bagsak na drone. Mga church books. Kita mo na. Okay lang. Eh, sumasayaw na Shih Tzu. Alang-alang. 50. Wow, hinog ah, sakto. Team friendship. Friendship. Ayan, 50. Friendship. Hi friend. My friend. Welcome to friend. Oh, friend. Ito talagang panitis ko umiiyak eh. Malalabas niyo yung sa inat yan. Pinoy. Oh. Mini China. Yan sila una, bossing. Di ba nga sa Sila una. evento ng social media. Ayan. Eh, yung ito.
Ang daming tao kasi. Hindi kaya pili ng mga di ba? Drone. Drone lang din yung Ayun, Kaya camera yun. Oh, sila yun. Monetize na lang yan kasi chicken daw. Ayun ako. Bigyan mo sa lalaki. Bababa na. Hey! Hey!
pag lumabas. Ano na? Lumabas. Alcohol! Alcohol! Okay, patsoy. Ano sabihin ko? Happy New Year sa mga Chinese. Dito kami ngayon sa